Umakyat na sa 24 ang positibo sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa bansa. Ang dagdag na 4 inanunsyo ng Pangulo ngayong gabi. Nakakalat sila sa iba't ibang ospital sa Makati, Pasig, Muntinlupa, Parañaque, Taguig at Quezon City. Kung tirahan o trabaho naman ang pagbabasihan, may mga naitala sa Cainta sa Rizal, Taguig, Makati, Pasig, Marikina, Quezon City, San Juan at Santa Maria sa Bulacan. Mungkahi ng isang mambabatas ay magpatupad ng lockdown sa Metro Manila. Saksi, si Salima Refran. Ang 10 COVID-19 cases sa Pilipinas as of kagabi lang, nadagdagan pa ng panibagong 10 sa pinakahuling tala kanina. All test results from the new cases were released today after samples were collected on March 6, 7, and 8. So yung biglang pagdami po ng kaso, ito naman po ay dahil sa mag-igting na surveillance na ginagawa nga natin sa ngayon. Pilipino na ang 10 pinakabagong COVID patients. May nakakonfine sa Pasig, Makati, Parañaque at sa RITM sa Muntinlupa. 4 ang bumiyahe sa UAE, Australia, Taiwan at Japan. Habang ang 2 may exposure sa COVID case. Tinetrace na raw ng Health Department ang nakasalamuha ng patients 11 to 20. Ngayong gabi, inanunsyo ni Pangulong Duterte na may 4 pang COVID patients. There was one in West Kramis, San Juan, Santa Maria, ba to? Bulacan, and Project 6 of Quezon City. One month, isa sila. 468 na ang natukoy, 113 sa kanila ay na-assess na, 107 ang inilagay sa home quarantine at 6 ang patients under investigation. Sa ngayon, wala pa raw nakikitang ebidensya ang DOH na meron ng community transmission. Ang nakasalamuha naman ng patients 4 hanggang 10. The main determinant para masabi mong may community transmission ka kapag ang mga kaso mo ay hindi na linked to each other. Pero may localized transmission o sa loob ng bansa nagkahawaan. Case number 5 is the very reason why we called for localized transmission. Si case number 5, ang lalaking taga-Cainta Rizal na madalas sa dumalaw sa Muslim Prayer Hall sa Green Hill Shopping Center. Na-confine siya sa RITM pero inilipat sa ibang ospital. The elderly individual male has pre-existing medical conditions, hypertension, diabetes, and also enlargement of the prostate, and also the kidneys are also affected. Asawa niya si case number 6 sa nasa RITM. Ang 4 nilang anak naka-home quarantine. So far so good naman. Wala pang pinakikitang symptoms. Nasa RITM din si case number 4 na nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Bonifacio Global City. Si case number 8, taga Pasig na bumiyahe sa Japan. Naka-confine ngayon sa St. Luke's Global City sa Taguig. Amerikanong 86-year-old naman ang case number 9 na nakatira sa Marikina. Bumiyahe sa Amerika at South Korea at ngayon nasa The Medical City sa Pasig. Taga Quezon City naman ang case number 10 na walang travel history pero nagkaroon ng contact sa isang nagpositibo. Naka-confine siya ngayon sa St. Luke's, Quezon City. Dahil kumpirmado ng may local transmission, naka-code red sub-level 1 na ang DOH. Sa ilalim nito, nakaantabay na ang gobyerno at government health workers sa posibleng pagdami ng kaso at maghanda para sa posibleng community transmission. Nagdeklara na rin si Pangulong Duterte ng State of Public Health Emergency sa buong bansa. Sa Proclamation 922, lahat ng government agencies at local government unit dapat tumulong para masugpo ang banta ng COVID-19. Ayon sa proklamasyon, maaaring humingi ng tulong ang DOH sa Philippine National Police at iba pang law enforcement agency sa pagtugon sa COVID-19. Bibilis din ang paglabas ng pondo. Access of sufficient funding, especially for the local government units who need such funding for preparatory activities, if not for actual response. Number 2 is for purposes of easing the procurement process. Kung yung proclamation po ba na recent proclamation ni President regarding COVID-19 will allow local government units to tap their calamity fund? Oh yes, definitely. Precisely, that's one of the reasons why. Will it be limited, sir, for those areas na may confirmed na COVID-19 cases or lahat ng LGUs pwede pong gamitin yung... Basta kailangan nilang gamitin, they have to use it.
Kailangan ito lalo't lumabas sa pagdinig ng Senado na 2,000 lang ang testing kits para sa COVID-19. I don't want to panic, but you're making me panic. We only have 2,000 testing kits out of a 100 million population. Sabi ng DOH, may paparating na dagdag 4,500 testing kits. Ang mga LGU kung saan may kumpirmado ng kaso, handa ba sa banta ng COVID-19? Our locally run government hospitals are prepared with that protocol. Pero alam naman natin ngayon that there is transmission internally already. Kanina, pinasadahan ng mga taga Quezon City General Hospital ang kanilang protocol kontra COVID-19. Lahat ng mga may respiratory tract infections, hindi na po patutuloyin sa OPD at saka dito sa emergency room. Gaya sa Quezon City, inalerto na rin ang Barangay Emergency Response Team ng Marikina. Suspended ang klase sa Marikina hanggang Miyerkules para sa massive disinfection sa iba't ibang pampublikong lugar. Kasabay nito ang pagtukoy sa mga nakasalamuha ng Amerikanong taga Marikina na positibo sa COVID. Hindi na rin tuloy ang palarong pambansa na doon dapat gagawin. Yung iba naman ay nagsasabi, Mayor, nakausap kami. Baka pwede matest na rin kami o kaya makwarantine kami. Sinuspindi rin ang klase sa Kainta kung saan tuloy ang fumigation, pati ang pamimigay ng face mask at ng libreng alcohol refill. Sa Pasig, patuloy din ang pagdidisinfect sa mga pampublikong lugar. Sinuspindi na rin ang lahat ng pampubliko at malawakang event at wala na rin munang permit para sa mga pribadong event matapos may residenteng nagpositibo sa nCoV. There's no need to panic. The area that he was moving in was a contained area. Ang Makati, inihahanda na ang isang hotel bilang quarantine facility sakaling dumami ang mahahawaan ng COVID-19. Sa gitna ng mga hakbang na ito, isa sa mga panukala ni Albay Representative Joey Salceda ang Metro Manila lockdown. Aside from no classes, there should be either work stoppage for at least 1 week, no bus trips, no domestic flights, close SLEX and LEX and railways. And therefore, everybody in Manila should have a grand staycation. So ngayon, nasa sub-level 1 po tayo. So wala pa po tayo doon sa estado na kailangan na natin mag-lockdown. Para naman hindi mahawa sa COVID si Pangulong Duterte, may no-touch policy o bawal hawakan ng Pangulo. Us to avoid contact with people who might be infected with the virus. Sa kabila niya, nakipagkamay si Duterte sa ilang kalihim at nakipagbeso pa siya kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ako si Salima Refran, ang inyong saksi